Gagawa tayo ng naked suman. Ito ay may mga palaman. Para sa written recipe, please check description box. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong glutinous rice or ang ating malagkit na bigas. Meron tayong gata or coconut milk. And yes, pwedeng gumamit ng kakang gata. Kailangan din natin ng tubig. Para naman sa sweetener, meron tayong white sugar, konting salt, at optional naman ang pandan essence. And yes, pwedeng gumamit talaga ng pandan leaves. Pero kung walang essence at walang dahon, pwedeng hindi na maglagay. Ito naman ang ating mga palaman. Meron tayong sweet mangoes, ubi halaya, yema frosting or yema spread, cheese, peanuts at tsokolate. Gumawa din ako ng pang-coating. Pinaghalo ko lang ang desiccated coconut at toasted sesame seeds. Bago tayo magsaing, ipaghalo-halo natin ang water, coconut milk, white sugar, salt, and pandan essence. Pwede naman ay halo natin agad sa ating rice, pero mas gusto ko na tunawin na muna yung white sugar sa ating liquid. Sa sugar naman, pwede nyong bawasan kasi depende naman yan kung gaano katamis ang gusto nyo sa suman. Haluin lang natin na mabuti until ma-dissolve ang ating white sugar. Ilipat na natin ang glutinous rice sa ating kaldero. Kung gusto nyo na gumawa ng konti lang ay pwede nyong hatiin. Ang gamit ko palang cup ay measuring cup sa pagluluto talaga. Hindi pang rice cooker ang gamit ko na cup. At eto din ang gamit ko sa pag-measure ng ating liquids. So ngayon, huhugasan na natin ang ating malagkit na bigas. Lulutuin ko ito sa rice cooker, pero kung wala kayong rice cooker, pwedeng lutuin sa stovetop. So para ka lang magsasaing ng kanin. Alam ko na maraming paraan ang pagluluto ng suman, pero ito yung pinakasimple. Pagkahugas, ibuhos na natin ang liquid mixture sa ating malagkit na bigas. Takpan at lutuin natin until ito ay maging malambot. Again, pwedeng lutuin sa stove lang. Kapag luto na, eto na ang itsura niya. Pwede nyo din tikman para malaman kung luto na. Para makita nyo, eto yung itsura niya. Para din siyang biko, no? O yung tinatawag nila na bibingkang malagkit. Sa pagrolyo, kumuha lang ng dahon ng saging at pahiran natin ng konting mantika. Ito ay dumaan na sa apoy para flexible ito at hindi madaling mapunit. Pero kung meron kayong bamboo mat, ay pwedeng gamitin yun. Eto na siya, pinutol ko pa para hindi masyadong malaki. Maglagay tayo ng about 1/4 cup ng ating suman. I-flatten natin ito pero wag masyadong malapad. Mas maganda na gumamit ng disposable na gloves kasi hindi dumidikit ang ating rice or ang ating malagkit sa kamay. At mas mapapadali ang pagporma mo. And reminder, yung kanin laging mong takpan para hindi siya tumigas. Pwedeng gumamit ng damp na cloth. So, ito yung ginawa ko. Ganyan lang kalaki. Lagyan natin ng sweet mangoes and cheese na palaman. Ganyan kalapad lang ang gawa ko para pag-roll medyo bukas at medyo makikita ang palaman. Kung ayaw nyo ng cheese ay pwede nyong palitan kung ano po yung pwedeng i-partner sa sweet mango or pwedeng wala na din. Sweet mango na lang. I-roll na natin para bahagyang ma-close. Ayan. So, medyo kita ang ating palaman. Ito'y optional pero mas maganda kung i-cut natin para marami ang mai-serve. And reminder, huwag niyong gayahin ang ginawa ko na dito ako nag-slice sa dahon dahil mapupunit ito. Ayan, nakikita nyo, buti hindi dumiretso. And then, i-coat natin ang suman ng ating mixture ng desiccated coconut and toasted na sesame seeds. Pero for me, mas masarap yung fresh na coconut, yung kakayurin mo. Kung may panahon ka, pwede kang bumili nun. Tapos, ilagay natin sa clear na container na may dahon ng saging. Lightly grease yung ating dahon, pero any container ay pwede. Etong clear pack na nabili ko ay medyo malaki. Pwedeng gumamit ng mas maliit nito. Sunod naman, ilagay natin ang palaman na tsokolate. Ito ay combination ng evap at baking chocolate. Pinainit ko lang yung evap. Kapag mainit na yung milk, ilagay na ang chopped na baking chocolates. Hayaan mo for 1 to 2 minutes tapos haluin mo na para mag-melt yung ating chocolates. Pero kung meron kang ibang recipe ng chocolate filling, ay pwede namang gamitin. And then, lagyan natin ng peanuts. Kung ayaw nyo ng peanuts, ay pwedeng hindi na maglagay. Ang sunod na palaman na ilalagay natin ay ube halaya. Again, pwedeng bumili ng ube halaya or pwedeng gumawa. Ilalagay ko ang link sa description box or sa comment box.
Maglagay tayo ng cheese. Yes po, instead of cheese ay pwedeng makapuno. Pero mas prefer ko na homemade ang makapuno para walang preservatives kasi nagkakaroon ng chemical reaction na nagiging berde ang ubi halaya. Ito naman ang ating yema frosting or yema spread. Again, para sa recipe nito, ilalagay ko sa description box or sa comment box. Next naman, ang gagawin natin ay mango graham na suman. Again, siguraduhin na matamis ang mangga na gagamitin. Dahil very disappointing kapag medyo maasim ang mangga. Ako ang ginagawa ko para siguradong matamis ang mangga bago ko bilhin, inaamoy ko. Kung mabango, matamis yon. And then magbudbud tayo ng konting crushed graham crackers. Ngayon naman, ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng toppings. Lagyan natin ng grated cheese ang ating yema suman. Grated cheese na din ang ilagay natin sa ating ube suman. Chocolate syrup or chocolate ganache naman para sa ating chocolate suman. Para sa recipe, ilalagay ko sa description box or sa comment box. Maglagay tayo ng konting peanuts sa ibabaw. Cream naman ang ilalagay natin sa ating mango graham na suman. Ito ay all-purpose cream lang at condensed milk. Lagyan din natin ng konting crushed graham crackers ang ibabaw. Ayan, eto na ang ating naked suman. Ready nang ibenta o ready nang ipamigay. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. So unang titikman natin yung cheese and mango. So, ito yung medyo, hindi naman parang, hindi nakagulat na flavor. Kasi cheese and mango ay bagay naman. Pero actually, mas common yung mango lang, yung palaman. And chocolate. Oh my gosh, dikit. Ang sarap kasi, matamis si mango at yung ating suman. Tapos, may cheese, kaya balanse. Gusto ko yung ganun. Medyo, di ba matamis, tapos, syempre, kailangan mo ng something medyo alat para parang balance and parang, tama ba yun? Parang siya yung nagbe-break ng umay, ganun. Next naman, is yung ating may chocolate. Ito din yung parang hindi rin bago sa atin. Kasi di ba may moron. Ayan. Oops. And oo nga pala, yung ginamit ko na chocolate ay semi-sweet. Mas okay yun. Kasi, for me hindi yung super tamis na chocolate. Sarap din niya. Ay, kapag Pasko and New Year, pwede to. Iba-ibang flavor. Napaka-festive tignan. Tapos, pasok siya kasi nga, ganyang araw, diba? Yan yung mga maraming makakanin. Sunod naman yung ating may ubi cheese. Bagay na bagay. Talagang pili kayo ng masarap na ubi halaya. Kasi yung ibang ubi halaya, walang lasa. Pero, kung okay sa inyo yun, walang problema sa inyo yung super simple na lasa ng ube halaya, okay lang din. Pero ako kasi, pag sinabing ube halaya, gusto ko yung
nakakilig na lasa. Kasi nga, para sa akin, yung ube halaya, yung nakakain ko before mga ube halaya, parang boring. Kasi di ba yung mga kamote, mga sweet potato, ganun, parang walang lasa. Yung ube, wala din yung lasa. Tapos, nagiging masarap lang siya kapag ginagawang jam. So, yun, kung may recipe kayo ng ube halaya, pwede nyo gamitin yun. Or, pwede din na kayong gumawa. Ilalagay ko yung link sa ating comment box or description box. Sunod naman ay ang ating yema. Ito. Oops. Hindi kita. Ayan. Oh my God. Ang sarap. Bagay siya. Gustong gusto ko siya. Ang sarap ng yema natin. Yema frosting. Pwedeng yema spread. Pero frosting itong gawa ko. Yung tira ko pa. Ang sarap niya. And maganda talaga na may cheese kapag ganito. Kasi nga, yun. Nakakat niya. Nababalansin niya yung tamis. Sarap. Sarap niya talaga. Sunod naman, ang ating mango graham na suman. Nakita ko na tong ganitong style dun sa isang restaurant. Ay, hindi ganito talaga. Bale, yung ano niya, isang slab, parang nakalagay sa plate, isang slab ng suman or biko ba yun. Tapos, naglagay siya ng cream and condensed na mix na. Tapos, naglagay siya ng mango. And then, ayun na. Naghalo-halo na. And then, graham crackers na crush. Crush ba yun? And may nabili ako na biko na mango. And then, may graham. Ay, wala nga yung graham. Ano lang? Mixture of condensed milk and all-purpose cream. Ang sarap niya, bagay na bagay. Tapos ginawa ko, yun may video tayo nun. Tapos eto, kaya sure ako na masarap to kasi may idea na ako, natikman ko na siya. Kaya, oh my God. Ang sarap niya. Bagay siya talaga sa cream natin. Cream and condensed milk. Ang sarap niya. Di ba kung anong iba nga latik yung ginagawa, yung parang caramel na syrup. Diba ganun? Mas matamis nga yun eh. Ito, ang sarap. Cream and condensed milk. Tapos may mangga. Tapos may graham tayo. Gusto ko marami pang cream. Kahit nga walang graham, okay lang. Kasi bagay. Basta may mangga lang ha. Kasi masarap yung mangga. Tapos, dapat sweet talaga ang mangga. Ayun yung mangga ko. I think ang magiging problema lang kapag ganito, kung may ganito kayo, yung all-purpose cream and condensed milk, kapag hindi mo pa siya kinain agad, kasi nga, magiging runny siya. Pwede nyo subukan para malaman nyo. And eto pala ay medyo malaki kapag sinarado mo. So, pwede pang isa pang patong para marami yung maibenta or maibigay mo. Pero itong clear pack na gamit ko ay malaki. Kasi hindi ako nakahanap nung 500 ml. I know, pahirapan talaga ang pagbili nito. Actually, nung binili ko to, ito na lang yung natira sa isang pack. At sa market pa yun na, hindi sa mall. Hindi ko lang alam kung dyan sa inyo, yung mga baking shop, yung nabibenta ng mga pang-baking at mga at para pang-package, mga ganun. So, baka try nyo lang. Baka meron kayo makita. Kasi dito sa amin talagang pahirapan. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Diyos ko. Ay, nako. Lagi na lang tayong sweets. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 4 packs at meron itong 10 pieces kada pack. Ito ay assorted flavor. Ang cost per pack ay 40 pesos. Pwede mong ibenta ng 60 pesos ang isang pack or higit pa.
Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Ito ang no-bake blueberry cheesecake ni Miss Belle. At eto naman ang kanyang ube yema cake. Chocolate cake by Simon. Eto ang kanyang best cheesecake na hindi lang na-burn pero masarap pa rin. Eto naman ang mga sushi ni Miss Petra. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Kumusta na kayo? Lagi ko pinagdadasal na kayo ay okay, safe at healthy lagi. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!